secret. We're fighting, we're hurting. Don't be afraid. This secret, we're both shining in the dark. When opposite worlds. Ito po ang ating lulutuin. Talong. Talong yan, guys. Yan. Ito yung ating pang Bicol Express. Kamatis. Sili. Sili pa rin. Ito yung ating bagoong. Bagoong Pangasinan. I mean, alamang Pangasinan. Dalawa. Yan. Natin yung ating mga sili at kamatis. Sili. Ay, kamatis pala. Baboy po natin, ibabad po muna. Nagyayelo yung ating baboy.
Tapos guys, magluluto ako ng talong. Masarap isawsaw yung talong dito. Giwa na po tayo ng ating kamatis. Kailangan maraming kamatis, guys. Hindi ko natatanggalin yung buto. Pero yung iba tinatanggal nila yung buto. Ako hindi na. Hindi ko natatanggalin. Ayan. Kailangan isang katerbang kamatis. Para hindi maano yung alaw. Although, hinugasan ko naman na yung yung alamang. Nabawasan na yung alat nun. Hindi pa naman siya nabawasan. Hugasan ko ulit siya. Maraming kamatis, maraming sili. Yan po. Bicol Express. Meron ding Bicol Express na may gata. Pero ngayon, igigisa ko lang muna siya. Yung gagawin ko. Kasi, ang purpose nun guys, pag ginisa yung Bicol Express, pang sausawan sa mga sa pritong talong, nilagang talong, pritong ampalaya, nilagang ampalaya, yan. Tsaka kung ano-ano pang mga gulay na masarap siyang isawsaw. Actually guys, yung itong gagawin ko, to guys, kahit wala ka nang isawsaw na gulay, pwede na siyang iulam. Diretso mo na siya iulam sa kanin guys. Masarap siya. Bawang bawang. Sibuyas, 2 malaking sibuyas. Ang ilalagay ko. Masibuyas ko talaga ako guys. Gusto ko itong sibuyas. Maraming sibuyas. Ay.
Lagyan natin ng baboy. Hindi na kasya yung sili ko. Yun ang bahala kung ilang puso ng bawang ang ilalagay niyo. Mas marami, mas masarap. Sa 6 na ganito lang lalagay. Paborito na ang mga to. Paborito ko rin. Sana pag-uwi niya, meron pang ganito. May tira pang ganito. Pag-uwi niya. Uwi siya bago mag-New Year. Wala na, dili pagluluto ko ulit siya. Yan guys. Hugasan ko lang yung sangkalan ko kasi sili naman ang isusunod ko. Guys, sasadalian ako dito. Gunting ang gagamitin kung pang na sili. Mas madali siya para sa akin. Yan. Kuhain lang po natin ng so ganyan. Sili. Madaming sili to guys. Siling pang sigang at saka siling labuyo. Ay, yung labuyo ba yung nabibili sa palengke? Ay, chili pala yun tayo. Ay, chili. Mas mabilis guys pag gunting mo. Sige, ako na ano eh. Parang hindi ko nga ito maanghang guys. Kasi kakaunti lang yung sili ko. Di ba mas madali magbukit ng sili? Magugupit din ako nito. Kasi hindi ako nang nilugupit para. Kasi baka masyadong pangalaman. Matagal naman ang buhay nito guys. Hindi lang ito isang kainan lang. Ilagay niya sa rep. Kaya kahit na hindi nilagay sa rep, matagal talaga ang buhay naman. Ito. Matagal siya bago masira. Actually, hindi nga nasisira. Hindi siya nasisira guys. Ayan. Guys, habang nag-aantay tayong lumumot yung tinuto ko na baboy. Nag-iwan na tayo ng talong. Sarap kong sarap guys. Paborito nga sa mga talong. At oras-oras mo siya pakainin ng talong, okay lang sa kanya. Paborito niya kasi. Yun ang nagsamsilan sa kanya. Maselan. Matigas niya. Matigas ang Tagalog.
Prito muna tayo ng talong guys kasi matigas pa yung baboy eh. Balik pa rin natin para bumalik yung mantika. Nagtatago yung mantika eh. Ayan. Mahal ang talong ngayon guys. 100 ang kilo. 100 pesos. Yan yung second batch natin guys. O ang ating talong. Talong na isasawsaw sa bagoong mamaya. Sa balaw. Yan guys. Guys, ayan na po yung ating baboy. Yan. Hiwain nyo lang ng maliliit. Ganyan. Guys, magluto na po tayo. Ito na ang ating ingredients. Sili, baboy, sibuyas, bawang, kamatis. Let's go guys! Let's cook! Bicol Express! Pakulayin po muna natin yung baboy. Yan. Hiwain nyo lang po ng maliliit yung mga baboy. Baboy pala, hindi mga. Yan. Patuyuin natin siya guys. Tapos saka natin lalagyan ng mantika para panggisa. Panggisa natin dyan. Ayan po, natutuyo na siya. Prito muna natin sa kanyang sariling mantika. Bango. Ang bango niya guys. Marami pong mantika ang kailangan dito. Yun po ang magpapasarap ng mantika. Guys, after natin siya maprito sa kanyang sariling mantika. Oh, ayan. Nagdagan ko na siya ng mantika, guys. Oh my goodness. Tapos, lagyan na natin yung ating bawang. Bawang. Ang bango.
natin yung sibuyas. Lagyan na po natin yung kamatis. Igisa lang po natin siya hanggang lumambot yung kamatis. Lagyan na rin po natin yung sili natin. Sabay-sabay na sila guys. Hanggang sa lumambot sila. Ayan guys. Medyo durog na yung kamatis. Pero mas gusto ko durog na durog. Yung lutong-luto yung kamatis. Bago natin ilagay yung ating bagok. Alamang. Yung ating alamang. Durugin pa natin siya guys. Mga konti. Gusto ko kasi durog na durog yung kamatis. Sit. Huwag mong hawakan yan ha. Hindi sa atin yan. Baka kalmutin ka yan. Pinapalabasin ko nga yung kate. Ayaw ni Max. Palabasin. Kasi ng awayan. Hindi ako proud. Ang. Ayan, okay na yan guys. Lagay na natin yung ating alamang. Naubo ako. Tinikman ko kasi guys. Sobrang alat. Sobrang alat. Sobrang tawag din. Guys! Wait lang be. Ano ka na? Cellphone ko! Huwag ka mag-freak out. Huwag ka. Hindi kita kikilitiin. Basta. Pikiliti. Sarap. Uy! Ayan na guys. Luto na yung ating Bicol Express. Ayan. Sakto lang yung alat ng alamang. Pero ang tindi ng anghang niya guys.
Ang yabang ko kanina, akala ko hindi maanghang. Kasi nakukontiyan ako sa sili. Ngayon nagsisisi na ako guys, pasensya na. Super anghang. Super anghang ang ating Bicol Express. Sabagay, hindi matatawag na Bicol Express to kung hindi maanghang. Pasta. Next time, lulutuin natin. Luto na siya guys. Ito yung lagayan ko guys. Nay, pag nasa bed ka, Lagay natin sa garapon. Nay, pag nasa bed ka, hanapin mo yung cellphone ko. Oo. Ay! Kunin mo nga. Yan guys. Tapos na po tayo magluto ng natin. Bicol Express. Lalamigin ko lang tapos ilalagay ko na siya sa garapon. Para magtagal ang buhay niya guys. Bicol Express. Nagsisi ako guys. Akala ko hindi maanghang. Ang anghang pala. Tapos yung yung alamang iba inugasan ko. Sabi nung Ale, alamang Pangasinan daw yun. Hindi maalat. Hindi nga pala talaga maalat guys. Kaya, naglagay pa ako ng asin kasi wala talaga siyang kaalat-alat. Ayun, nilagyan ko pa siya ng asin guys. Yan.